So, before ko muna ipakita sa inyo yung groceries, guys, ipapakita ko muna sa inyo yung total ng aking mga nabili. So, eto yung mga gastos namin kanina. So, yan. It's 1.8 and 84.35 cents. Pero yung groceries ko talaga dyan is, is 1.5, 95 and 35 cents. So, yan lang yung groceries ko na nagastos. Kasi, meron pa akong, eto yung listahan ko kanina na ipinakita ko sa inyo, yung may mga, mga check, wala na yan. Mga nabili ko na yan. So, yung mga wala pa, yan yung mga hindi ko pa nabili, no? So, meron pa ako nitong fish, yung dough, bibili pa ako ng dough. Hindi siya masyadong mag-focus kasi, Tsaka yung fruits, kulang pa yung fruits ko kasi saging lang yung nabili ko kanina. So, so tomorrow ko bibilhin yung mga kulang ko. So, yun. Kasi, itong groceries na to, guys, hindi lang to food kasi nga 25 today, it's May 25, so schedule ko na mamili ng mga para sa mga sabon at saka yung aking mga Zonrox, yung mga malalaking mga So, yun. So, simulan na natin, guys. Dito magsimula tayo. Meron akong dalawang excuse me, para akong inuubo. Dalawang loaf bread. This is 30 pesos each. So, may cheese na loaf bread, 35 pesos. Pero, eto lang yung kinuha ko. So, ayan. Bounty Fresh, 80 pesos. Ito lang yung nabili ko na gulay kasi kanina walang stocks. So, ito yung nabili ko. Medyo mahal talaga siya. It's 15 and 12 cents. Medyo mahal. Yung, niya. Alugbati. Tapos ito, meron akong garlic na medyo mahal talaga. It's 32 and 76 cents na limang lang. So, medyo mahal. At, syempre, kailangan ko ng kamatis kasi I love kamatis. Murang-murang kamatis is 7 and 32 cents. So, dalawa yung kinuha ko. So, magka-same price na sila halos. At saka, mura din yung bell pepper, 11.52 cents. So, sobrang mura. Ayan, mga 4 na piraso din. Spring onions, 10.37 cents. So, mura. At saka, eto, konti lang talaga yung, pinili ko talaga yung 9 and 30 cents, yung konti lang talaga. Kasi, gagawan ko to ng gata. Gagataan ko to. So, 10 and 85 cents. Yung ginataang kalabasa. So, konti lang yung gagamitan ko nito. At syempre, eto, okay, alam nyo na yan kung ano yan. At saka, eto, Sure Buy, sa Shopwise ko to nabili. Ground black pepper. Hindi lang para to, yung talaga, yung super ground. Lang siya, parang, yung mga buo na pinino lang, yung so, hindi siya ganun ground kasi hindi ko nakita yung ground talaga. Tapos, ito sa Shopwise din, munggo, 24 and 35 cents. So, gagawa din ako ng munggo. At, itong part na to, ito yung, kasi, yung budget ko nito sa Kala is 100 pesos. So, ang price ko is 76 pesos ata yung price nito. So, dahil 100 yung budget ko, bumili na din ako ng Downy. Siyempre, yung Downy. Tapos, bumili ako ng 2 bareta para sa plato. Mas gusto ko kasi ito, kung nakapapansin nyo sa mga last yung ginagamit ko talaga is yung yung liquid. But, mas gusto ko yung ganito. So, ayan, bumili ako ng 2 Palmolive, buy 2 get 1 free. Ayan. At saka, ito, para sa yung baby powder niya. Wala kasi ako nakitang Johnson's na yung green, kaya iyan na lang yung kinuha ko. Skin White. Tapos, syempre, ang pinakamalaki nating Zonrox. This is 66 pesos. Oops! Tapos, ito, white rice, yung plain na rice. Kanila yan. 3 kilos. At saka yung aking brown rice. Kasi, nag-brown rice na talaga ako kasi ayokong, medyo sumasakit yung ulo ko pag siguro mataas yung
pag kumakain ako ng white, may something. So, I need to, magda-diet muna ako ng light. So, ayan. This is 137 pesos. 2 kilos ito. So, healthy brown rice. Harvesters. Ayan. Tapos, ayan. Ito ay refill pack lang ng toyo. Kasi wala na akong toyo din. So, yan. So, walang suka dahil kompleto pa ako sa suka. Marami pang suka. So, dato puti 1 liter. So dito na part, bumili lang ako ng, actually, hindi talaga ako mahilig bumili ng mga talaga. Pero, minsan pag sa lunch, minsan gusto kong kumain ng, kung tinatamad ako magluto, at least may pasit kanto ako maluluto agad. So, ayan, 2. Tapos, ito, yung yogurt na Creamy Delight Mango. Buy 3, get 1 free. 66 pesos ang price nito. 2 kopi ko na coffee ko brown. So, ayan, kasi, okay, basta yan lang yung nabili kong coffee talaga. Yan lang yung nakita ko. Tapos, shampoo. So, 2 kasi talaga shampoo binibili ko kasi, madaling nag-oily yung hair ko. So, ayan. Pantene at saka Sunsilk. Tapos, ito, Eden. Para to sa pizza. Kasi may 2 dinners kami na pizza lang yung meal plan ko. So, yung dough na lang tomorrow yung bibilhin ko. Yan. Tapos, yan. Tapos, ito, para to sa, lalagyan ko to ng, mega sardines, lalagyan ko to ng kamatis. Yan. Ito, Tempo Green Peas, 2 yung binili ko. This is 10 pesos each para to sa fried rice. Tapos ito yung pinakita ko sa inyo kanina, yung pandan kaya. Tinikpan ko siya ngayon, medyo matamis talaga siya. Ito yung 37 pesos. So, ayan. So, ito din dito. Ito yung binili ko na saging. Ayan. This is 25 ang kilo. So, 1 kilo ito. Ayan. Tapos, ito naman guys. May promo to sa Robinsons din. This is 50 pesos. Kung bibili ka lang ng at least 50 pesos, may free ka na. Ewan ko kung bakit nila namigyan ng free. So, ayan. May 2 free kasi bumili din ako ng chicken. Ayan. So, 2 free na cooked ham. So, dahil may cooked ham na ako, ito, ilalagay ko sa fried rice. So, ito rin, maglalagay din ako sa fried rice at saka sa pizza. So, yan lang yung ilalagay ko. Tapos, maglalagay ako ng spinach. So, bukas bibili ako ng spinach. So, ayan. Yan lang yun, guys.